simrang hilin eh. Hi, madung adlaw sa tibok kalibutan. Palis na deron, madung palis sa tanan. Pasensya na mo, dito ko makakuanog mabuntag kay kanilang cellphone. Talagsara ko makahawid sa naanihang apo. Salamat din ko sa tanang grasya na dawat ng adlaw. Kahanggab yapon tagpos kong hangin. Kakanyapong buntag to hapon bitaw mo na magiging salamat tas ng grasya, salamat tas labang magagahon natagan patag kabasko grong panahon na magmaritis at ta karon kay muram na pagkaawanon si mansuguan dani kada adlaw baw manon ni kuan ang kalit day ko panta motor ganiha kay ngotot ako sa amiga kay bisita po ko niya kay nung napot si Zay balatian bago makalawas makakuron nga kawanon man kay chat man to nga paadtoon ko palaagan kay tagaan ko dito ko niya mga buwak si Marijin Batinggal mo nag-ready na din ko pan kay maahano gasa niya kay bawal na ko dani ng gasa siya ko dani niya. Dito pa nag-hospital, pareha-pareha mi, murag tulo ka semana hospital. Murag magkawanan, tagtaod, sa dimuwan. Katulad yung tananing comment sa video, yun nga, mag-uban ko numing tiri, ato sa Padre Darwin, Puhon, Magkawali sa Alicia, at agag Kabaskog. Uban ko nila, kailangan po ko isuod sa Valencia. Sila ni nakoy pagumangkan dito sila si Florilisa Ramas Valencia maling hagun-hagun pa ko kung saan takong muli Alicia wak ko nakauli karon manunta dat magpanahon masin ugma nakabiyahin ako manang mga ko sa amiga kay naas din mga buwak bisita po ko punit-ngit tangit-ngit naman ang kalimutan masih tidak taon ja na po ko share ninyo gamay ang chat desbilita na ho ganihan yung sa nga ito dyan gituman sa tambal para sa bata para memorize sarag kinanglan din kung sa ultrasound para makita ang dyan kumaabot nga anghel bitaw mabijang gingan na ho nilid ko sa ultrasound magsig magka-ultrasound to siya sunod adlaw ako kasabot sang gibati kay murag ko ikugawan murag ako kasabot kay sa isang pangidaron karon dara naman na siya 30 na kapin nahadlok ko ni sa mga nanganag pero salig lamang gyapos kay tasan 30 kapin na mo siya ako sa una ng anak ko kuan ramang ko ng anak 18 pa ko ng anak sa unan da dili po to hospital maharap pangugangan dali naman to sa una kay mananabang raman ko wa may ko kasuway og ng anak ko hospital karon hadlik na manananaon ng mga anak tungod sa panahon pud karon lahir pud sa una kay ako sa una magbuntis di man ko maglakaw nara mo kusbay ni kahapon mamanjos mamalina di pareha magkaroon na electric pan sa una na resisbay bagawas gawas basta hapon na naitandong karon mga buntis din naman lahi na parang hilin sa una tos Manila ang mujagon o kuan tutok sa electric pan mo nang istorya daghang panuhot ng mga nakay sa karon kay sa una kaya ako sa una kada hapon mamandos man kong kasla pinaisan tiil karon mga buntis din naman manang siya pa ba basig na panay kinaraan basig musunod po na nga di magpahangin-hangin di magpa-electric pan magmugawas di mag kuan kay sa una nasundan kay
kinahanglan mo buntis na anak ra masud sa bahay. Sa og maligo di pud mulakaw ng anak ko. Sa una hantod ng anak ko nilang tulo. Ako tiglag dudag bata. Karon mga anak ron wa paganibuan, mga bata dadana na nasmall na nasakay na og karang promise si Dalton wa pay pila ka buwan biyahin na adto nas bahay at ila mulis family house na anas Dalton pero ako sa una makagawas dugog halwa sa una mga anak ko kuan ra mo turag immunize mo din na sa una mo tug simbahan di karon mga angkan karon bisag asa tunong hamakit anas small manang lahi na ag kuan sa mga anak sa karon og sa una mamanas nanay pod dali nas nanay wag kami kinsi mi kabuko din nas nanay makadto og mga anak og hospital nara jud Miss Bay apat na nila magkadangan-dangan si nanay ng anak ko ni Vilita anak pas nanay ni anak kong Vilita si nanay buntis na Jijin pagkabuntis na hong Angelito si nanay buntis po siyang Gabriel muna July si Angelito si Gabriel kuan Abril buntis na po kong Herlin si Herlin na pinang gibuntis si nanay po buntis pong Tiri muna sila nagka kuan rami nanay dana ng anak kung Herlin ng anak pas nanay Tiri jadi kang Tiri ng anak pa nanay ni Dudo sunod pas Florami kay Katrisi Manastiri muna among kuan sa una magkadangan sa una magpa-immunize o mag-prenatal munang karon kuba-kuban ni ko ng Vilita tuara bas radyo na kung say tambal nga pakapit para sa bata pero ako sa una ako nakasuway ginana kaya abotag 3 months o may ultrasound sa una kamis na niwa may nabtig ultrasound anra kada arang mananabang na sa una kami ng anak wanang ganihan sa sibilita naging nga ultrasound like may kinahanglan wanang nahadlok ko naghana pag ultrasound pero kami sa una ng anak kami gipanganak ng nanay 15 na tuig may ultrasound si nanay mananabang raman kasi nanay ganyan siya pananabang nga laki ako nang pazog na panabang og laki si nanay na ay mananabang anhing nung Juan anhing nung Martin hinampas mananabang man to pero ako ng anak nilang tulo nanabang karang ugangan katong ugangan kay mao man to yung paadyon wag ko nakasuway og kanang nagisian kay kamaugang ugangan mo pa kuan silaban mga anak gisian matahian agakuha kay kuan mo tong ugangan kanang talented to pagka mananabang tos mama butong karon sa kadangit ako magpahilot ako para sa kabuhi ana ko kitag mananabang para sa ugangan nga manghilot og kabuhi nga dili hinutos ti jan mamaning mahadlakan karon maning pangita karon kabuhi likod ra mo to hilamon tong ang ugangan manghilot og nay kabuhin sa pulsuhan ra mas upaw nga nagyo ko maganahan na sa isang sitwasyon karon nga idaran na mga anak ay chat niya ganiha nga nagpa-check up kung hidya kinahanglan ko sa ultrasound munang kami 15 may kabuok Yan 16 ganin tami kinamay na hilugan mas nanay sa una pero kami 15 kabuok sinanay wa din sa hospital ng anak sa bayra na nas nanay mananabang na siya kanang mananabang pero nasa mananabang nga laki si anhing Juan o si anhing Marting manay jang mga mananabang sa una pero wa jud mi nakasuway og
pa-ultrasound. Ako nataw ko 1967, wa pa siguro yung ultrasound. Mo nang wato yung ultrasound hantod ako. Na anak po kong bilita 1985. Wa pa yung ultrasound. Wa pa yung na UTI. Tagaan rami vitamins. Tagaan rami katong na ay kuan kanang katong vitamin sa una nga iturok. Dahil itong vitamins sa una kami nanay mga tumigsintin kanami vitamins nga ito injection ra pero miingon nga nagkaroon kay lahi naman ron nag mga buntis ron pa sabmito nag-ihi sabmito mag-schedule na ultrasound. Pero ako kalos gino ng anak ko 1995 niyo pa wadi ko nakasuway pa ultrasound hantod nilas ang sigito mo nas nanay pud. Kaya ako sa unang ipanganak mo kung nanay 1967. 67 taman pilamika igsuon 15. Si Prami baon sa nangiras Prami na tao. Pero kay ang kadengan-dengan ni Herlin og panganak ng Herlin kay 1989 si Tiri Mana. Sa tapos dudo gikang Tiri sa si Prami pa kay Katrisi Manastiri. Pagbuntis silang Tiri, buntis po kong Herlin. Muna kadengan-dengan mis na sa una magpa-immunize mga anak na prenatal. Muna sila, muna kami sa una wa miingon nga ultrasound pero naramis bay mga anak wa miingon nga kuan karon manang kubaan ko magpa ang bilita kay si bilita idara na raba 30 na kapin kuan na maglisod na siguro nagpanganak ni nga na murag simbako nga nang magaling di na normal simbako CS agin sa magaling manang ngandam sila og pangingana kay dara naman sa labi na podcast bilita operada man na sa gwitir pero ni makalakaw dadzon kay ni tanggak na mag-uwan Bono na paduguraha sige mag-uwan kada palis jud uwan alauna taman alas 3 mag-uwan na daari bukas alis siya alis siya dapat mag-uwan kanay kabasakan dari man ang si uwan na ngit-ngit na di na siguro ko makalaag ron kung malang pagpuhon kaya disipod mo na ano na uwan na ka jud walang sa ano man yung panahon na sige mag-uwan ano naman siguro ko tama sa video ron kaya na maritis na naman karijot katulad si Vivian tao katong tao sa Switzerland ang pingga kanunay madam sabaw ko katong tao sa gawas na si Vivian tao sa video nga way puas so pag-skip sa ilang pagtanaw kasi ginagmaran niyang ang kuan madunalaman lingaw-lingaw pwede ko din makabidyo daw kay malugin ng cellphone kailangan sarap ko makahawid kay luway po ng mga bata huwag cellphone hindi na ko makabasa sa ibang comment hindi na mabasa sinsya na mo pakita lang po sunod pohon kasi sunod daw makahinay-hinay ko ulis Alicia kay hapit na rin pag-adlaw sa mga amahan. Bahala ko ako yung katampo. Basta aking ko makasilibrate lamang ko nila silang mga naahan man may naka-upward. Basinugma. Kapudsyur. O singadlaw. Ito na po gali siya. Kita lamang tan. Yung tanan. Amping kanunay. Kato na sigig. So bye-bye sa hang video na mga adyo na ko hingpit. Daghang salamat sa inyong mga pag-ampo. Mao tin ka-share nindo amping mo kanunay sa gawas o sa
Sud. Diya sa Tagbilaran. Diya sa Dao. Diya nila mga aying pamilya. Maraming salamat sa inyong way puas nga paglili sa akong video. Kaya doon na, nabot na sila. Pagkiknik ng langit, uwan na. Kung makabisita doon na doon sa amiga. Kita, isnak nila maningpan sa mga apo anga di kasisilahan. Kaya na. Wala na sila, abot na. Kasi ko magpaawan-awan. Gabangin ko dito sa kaon. Namang babay, yung tanan, kakitan lang kasunod kay nana, dakdak nagwan, kasunod nagwan. Ha? Hindi ko kalaag, nagbaha na. Hindi ko makalakaw ron. Ha? Hindi ka doon. Daning lugar ha, kada adlaw doon ni magngaron. Tugod dalaon na, taman ko ni mga alas 5. Bawa ka sa Alicia ron, nakuwan ba? Ha, kasi kakadukuan o. Kasi nag-ready na ko kay mga dukos ng amiga, di nung kalakaw. Ha? Kasi gagawa na ni. Ha? Ano ka to, magbaha na. Hindi ko kalakaw ron. Amping kanunay, sa tibok kalibutan, God bless, kay datag panahon ron. Ha? Bye-bye!